Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. My name is Jem and welcome back dito po sa aking YouTube channel. Ngayon po is Tuesday, 2 days after ng Typhoon Kinta dito po sa Bicol. So ngayon po, kung makikita nyo po ang aking background ay lahat po ng ating saging ay nakadapa ngayon. Yan. Lahat po yan nakadapa. Lalong lalo na yung mga saging na saba, yung malalaki yung puno, talagang bumagsak sila lahat. Kaya po 2 days after na ng typhoon ako pumunta dito sa sagingan namin kasi yung tatay ko sinabihan ako na wag daw muna pupunta after ng typhoon kasi para mabilis daw makarecover yung mga pananim. Kasi may paniniwala daw siya na kahit anong pananim, kapag dinadaanan ng bagyo, kailangan 3 to 5 days after na nung bagyo dapat bumisita para daw mabilis makarecover. Kahit anong tanim, mais, saging, or kahit anong pananim na gulay, ganyan, 3 to 5 days after nung typhoon ka na bumisita para medyo mabilis daw yung recovery ng mga pananim. Kapag ka daw nabisita agad pagkatapos ng typhoon, medyo matagal daw yung recovery ng mga pananim. So ngayon 2 days pa lang bumisita na ako, hindi niya alam. Baka mapagalitan tayo nito. Pero okay lang naman din kasi yung ibang mga senyorita na saging, medyo bumabangon na sila. Yung mga maliliit na puno pa lang, tulad niyan, mga medyo maliliit na puno, bumabangon na din sila. Pero yung malalaki talaga, bumagsak talaga sila lahat, putol. So wala na, kailangan mo na naman maghintay ng, especially yung mga saging na saba, kailangan mo maghintay ulit ng 1 year ata bago ulit sila makarecover, and then another year na naman para sa pamumulaklak nila. So medyo matagal talaga. Kaya isa yan sa mga reason kung bakit konti lang yung tanim namin ng mga saba ganito, ganyan. Kasi yung saging na saba, kasi yung Bicol nga daanan masyado ng bagyo. Halos every year merong nadaan na bagyo dito, hindi man kalakasan pero laging may nadaan na bagyo. Ngayon, kung saging nasaba yung lahat ng tanim mo, hindi ka pa nakakapag-ani, babagyo na naman. Hindi pa nakaka-recover, babagyo na naman. So wala kang kita, sayang lang yung lupa na natatamnan. So yan yung reason kung bakit mga senyorita yung tanim namin, kasi yun nga, 4 to 6 months mag-aani ka na after nung pagtatanim mo. So yun yung mga isa sa mga reason kung bakit lahat ng tanim namin ay senyorita, kasi mabilis lang, hindi na dinadaanan ng bagyo, nakakapag harvest ka na. And then doon sa may malapit sa bahay namin, meron din mga lakatan, namumunga pa lang, namumulaklak pa lang, bumagsak sila lahat. Yun, kaka-recover pa lang nila mula dun sa bagyo last year December, yung bagyong Tisoy. Yun din, yung bumagsak din sila lahat. So ngayon bumagyo na naman, walang harvest. Napakinabangan lang sa kanila yung puso ng saging na saba kasi ginugulay yun, pero yung mga bunga wala lahat. So yun, so ngayon ipapakita ko sa inyo yung damage talaga. Ito, damage na to after 2 days na nabangon na sila. Yan, bumabangon na sila kasi 2 days na yung nakakalipas ng bagyo.
Sunday yon, ngayon Tuesday na. Yan yung advantage. Kaya yun din yung advantage ng saging na senyorita. Kasi, yun nga, hindi sila na bagsak lahat pag binabagyo. Kasi maliit lang yung puno. Unlike dito, oh. Lahat yan bumagsak. Lahat wala, putol. Hindi na yan mapapakinabangan. Kailangan na yung alisin. And then, hintay ulit ng mga saha nila. After 2 years ka ulit makakakuha ng bunga sa kanila. So yun, kaya medyo mahirap yung pag magtatanim kang ng saging na saba. Maganda sana kasi mahal yung presyo, halos kalahati lang ng presyo ng senyorita. Ang kaso nga lang, yun din, wala ka ding maani kasi yun. Kasi yung Bicol talaga daanan lagi ng bagyo. Kahit anong gawin namin talagang dadaan at dadaan. Halos every year merong bagyo. Hindi naman kalakasan lahat pero talagang nadaan. So yan, bumabangon na yung iba. Yan. Yung mga maliliit na yan, yung mga medyo na damage lang yung dahon, babangon pa yan. Yan. Yung mga nabuwal lang, minsan kapag may bunga pa, nalaki pa naman yung bunga. Pero yung mga naputol na wala. Pero yung mga senyorita naman, karamihan naman dyan, hindi napuputol. Ito. Makakabangon niya, makaka-recover yan. Siguro mga December, January, meron na yan. Meron na tayo dyang mga harvest. Kasi, pabangon naman yan. And then, yung mga bagong tanim namin, lahat, merong bumagsak, merong hindi. Yan, yung kakatanim pa lang namin. Ito, oh. Yan, bumagsak. Yun. Hindi. Yan. Yung mga yan, makaka-recover pa yan. Kasi, hindi naman sila naputol. Pero yung naputol na talaga, tulad nito, oh. Naputol na talaga siya. Hindi na siya mapapakinabangan. So, yun. Pero, sa awa naman ng Diyos, meron naman sa kanila natira. At least, hindi lahat na damage. Antay na lang tayo na makarecover silang lahat para makaharvest ulit tayo ng mga saging natin. Pero okay lang naman to kahit medyo talaga na damage yung sagingan namin. At least ligtas po kaming lahat, walang nasaktan. And yung bahay namin hindi naman nilipad nung hangin. So thankful pa rin ako. Thankful pa rin kami kahit ganito yung nangyari sa kanilang, sa aming sagingan. Kasi at least we are safe. So yun guys, pinakita ko lang sa inyo yung talagang damage nung sagingan namin after 2 days. Kasi yung nung kinaumagahan talaga sobrang maiiyak ka na lang kung makikita mo yung damage na nangyari. Akala mo lahat talaga nakadapa. Pero ngayon 2 days after nung typhoon, yan meron ng mga bumabangon, meron ng mga natayo na puno ng saging. So medyo okay naman pala sila, hindi naman lahat. Meron pa namang natira. So yun lang, pinakita ko lang sa inyo. And medyo kinakabahan kami kasi parang meron na namang LPA na nabubuo, meron na namang LPA na nakaamba. And ang sabi, kapag daw pumasok ng PAR, parang ang dadaanan naman ay yung dinaanan ni Kinta. So pray na lang po, pray na lang po tayo, pray na lang po kami na sana wag naman na, kasi kapag dumaan pa yan talagang wala nang matitira kahit konti. So ngayon talagang pinagpipray namin. And then yun, yung at saka sana naman kahit konti, yung sana naman tumaas yung presyo kasi sobrang baba na. Sana naman kahit konti taasan naman ng mga buyer para kahit walang saging may kabuhayan pa tayo. Kasi dito lang talaga tayo kumukuha ng
ating pang araw-araw na pangangailangan sa mga saging. And then meron pa naman kami natirang mga kamote yan. Kaya lang sobrang baba din ang presyo ng kamote ngayon. And isa pa, parang ayaw na yata ang bilhin eh. Hindi na binibili. Konti. May bumibili pa naman, pero sobrang baba na ng presyo. So ngayon, dahil daw yun sa pandemic, kasi walang mga pasok yung estudyante, walang mga nabili ng ginagawang mga kanin, ng banana cue, ng kamote cue, ganyan. So walang nabili ngayon walang masyado nabili ng kamote, kaya sobrang baba ng presyo. Sana naman after nitong typhoon, sana naman kahit konti tumaas para yung kabuhayan natin maisalba pa. So guys, yun lang, pinakita ko lang sa inyo yung nangyari sa aming sagingan after nung typhoon Kinta. And sana po nagustuhan nyo tong video na to. And guys, please don't forget to like, share, and subscribe po dito sa ating YouTube channel. And click the notification bell for more upcoming videos po. And see you on my next video. Thank you!